Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat and welcome back dito sa panibago natin video dito sa ating channel. Ayan, this is Anthony, and palagyan yung palagyan na nakakasama dito sa ating mga ina-upload na video dito sa ating channel. Ayan, so kung kayo ay bago dito, uh, please subscribe and click the notification button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga ina-upload natin dito. Ayan, so... Ngayon po ang pag-uusapan natin ay uh, tungkol sa ating uh, pag-harvest no gaano katagal ang pwedeng itagal ng inyong mga itlog na fresh sa inyong mga farm no so ayan ang lahat ng yan ay pag-uusapan natin pagkatapos lang ng maikling intro Okay guys, welcome back dito sa ating video. Ayan sa lahat po ng sumusubaybay at, at uh, nanonood ng ating mga videos. Ayan maraming maraming salamat po at uh, thank you so much sa patuloy na pagsuporta dito sa ating channel. So ngayon pong araw na ito ay uh, katulad ng nabanggit ko nung uh, nakaraang video, tayo po ay nandito sa farm at uh, tayo ay palaging uh, tumutulong, tayo ay... Uh, namumulo tumutulong tayo sa mga activities dito sa sa farm no at uh, pinipilit natin na maging hands on no so bagamat meron po tayong mga uh, kasama dito at uh, atin pong uh, napapagkatiwalaan na sila ay uh, maganda pa rin po talaga na ikaw mismo ay maging hands on no. sa lahat ng mga nagbabalak na magnegosyo ng RTL so ang uh, pagkatuto po natin ay nakadepende yan sa atin pong uh, pagiging hands-on, ano, pag-aalaga natin ng uh, mga manok. So, sa mga OFW na katulad ko, hanggat may pagkakataon, no, kung kayo ay uuwi at uh, meron kayong time na mag-spend sa farm para mas matutunan at mas makita ninyo closely yung inyong mga inaalaga a manok, mas maganda. Kasi, alam nyo po, ang ating mga puhunan ay hindi natin basta-basta yan pinulod lamang. So, kailangan makita natin yung ating uh, Uh, kung saan natin dinadala yung ating pera, yung pinagkagastusan natin. At the same time, na closely monitoring tayo sa ating mga mga manok, sa ating mga itlog, sa ating mga benta, sa ating mga gastos para na sa ganon mas effective natin mapangasiwaan ang ating mga negosyo katulad nito. So, lalong-lalo na yung mga remotely nagmamanage na katulad ko. No? So, sa lahat ng mga OFW na nagmamanage ng kanilang mga business remotely, kailangan natin yung closely monitoring. No? So marami tayong mga kailangan gawin at kailangan na... Um, kailangan natin na may put in place no so sa lahat naman ng mga uh, nagbabalak na mag uh, mag remotely managing ng kanilang mga uh, negosyo uh, lalong-lalo na kung ganitong mga RTL farming ang isa sa mga advice ko is siyempre humanap kayo nang mapapagkatiwala ang tao. Ikalawa, uh, uh, lagyan ninyo ng mga monitoring devices ang inyong mga poultry, ang inyong mga farm para na sa ganoon makita ninyo, mak-monitor -ma ninyo kung ano yung mga activities ng na mga nangyayari sa loob ng farm, no. So for security purposes, for stress reliever, no at saka sa closely monitoring. Ganyan po kasi ang ginagawa ko sa aking farm, no. Meron po tayong uh, limang CCTV nung una, ngayon nagdagdag tayo ng dalawa pang CCTV para mas makita natin, mas ma, uh, lahat ng mga angle ay makita natin yung ating mga manok para makikita din natin kung medyo matamlay yung mga manok, marami bang kinakain, uh, nakakain ng tama, so yung mga ganun po kasi napaka-importante na kahit paano, kahit malayo tayo ay ating namo-monitor. no So, hindi lamang yon Siyempre, pag may mga production na katulad nito, katulad ng pinag-usapan natin kanina na siyang i-discuss natin, pag may mga production na uh, mga eggs na available, ay dapat ay nakikita natin na bibigyan na lalagyan natin ang dates uh, kung kailan yun nakuha, kailan na at uh, ilan yung mga na-dispose na at ilan yung mga hindi pa na-dispose para mas mauna nating maibenta yung mga unang nakolekta at huli nating maibenta yung mga huling nakolekta kasi syempre first uh, in first out tayo hindi yung first in last out no so ganun tayo dapat nagbibenta ng ating mga itlog kasi yung ating mga itlog meron yang shelf life sa ating mga storage no lalong lalo na yung mga pagmarami ng uh, itlog ang napoproduce natin sa ating farm so ang ating uh, ating mga itlog ay tatagal lamang yan sa Philippine climate ng mga 3 to 4 weeks no 3 to 4 weeks at uh, pag lumampas na diyan hindi na fresh yung ating mga itlog may mga konti na yang mga pagbabago yung iba ay uh, malabnak na yung uh, mga pula niya basag na tapos yung iba naman matigas na yung pula ganon tapos ah uh, hindi na siya minsan na uh, kaaya-ayang kainin. Minsan ay mabaho na rin yung iba kasi nabubulok na sila sa loob. So, kailangan na dispose agad natin yung ating mga itlog uh, within a week. No? So, yung ating mga itlog na bibenta na natin, nakukonsume na. Kahit na yan ay fresh na fresh nating ibinibenta, kailangan natin na ma-dispose at hindi uh, na-store ng matagal. No? So, kami naman sa farm, ang pinakamatagal na natin diyan ay mga apat na araw, tatlo-apat na araw uh, habang iniipon natin. Dahil pagka kompleto na, marami na, kinokolekta na yan ng ating mga, um, mga supplier, ng ating mga retailer. No? So, yun. Uh, isa sa mga magandang gawin ay uh, maglabeling mag-labeling tayo. No? So, dapat nakalabel, may mga label yung ating mga itlog kung ang mga, may mga dates 'yan at uh, may mga sizes para alam natin kung alin yung unang i-dispose at alin yung huling i-dispose no. So guys, uh, sa araw na ito ay ya yeah, ang uh, palagi natin tatandaan na kailangan natin na uh, ma-monitor, kailangan natin bigyan ng pansin yung ating mga manok na inaalagaan kasi 'yan. Sabi ko nga kanina hindi siya mura no. Sa lahat ng mga nagaalaga na OFW no hindi siya basta-basta uh, kinikita no pinaghihirapan natin ang perang ginagastos natin diyan at yung ating mga um yung ating mga pinaghirapan na yan ay dugo at pawis ang puhunan no so dapat ingatan din natin dapat uh, kung papalagoy natin tutukan natin nang sa ganon ay uh, dumating naman ang reward no kasi may mga time na uh, baka malugi tayo at uh, lagi kong sinasabi na dahil negosyo ito malaki ang risk nito no so meron itong um, mga risk factors na dapat isinasalang-alang natin kung tayo ay mag-aalaga ng RTL chicken so yon um, ano pa bang ating pwedeng discuss pricing guys ng itlog ngayon mag december medyo mahal no ang amin pa rin pong pricing sa farm is ya yeah, ang uh, 195 ang piwi 215 ang extra uh, extra small 220 ang small ang uh, medium ay 235 at ang large ay 260. So yan po ang uh, farm gate prices natin na um, napakaganda no. Pwede nating ibenta yan sa labas ng mga nasa 280 ang large tapos ang um, medium ay 260 ang uh, small i250 ang um, extra small i230 at yung pwm mga 200 to 110 so mag maganda yan na uh, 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 pangitain kasi maganda yung uh, presyo ngayon ng mga man ng mga itlog sa market dahil uh, mataas ang demand sobrang baba ng supply no napakaunti lang ng itlog ngayon sa market kaya napakarami ang mga uh, nakakapagbenta na maganda. So yan, guys, sa uh, mga gustong mag-alaga, uh, mga ganitong panahon, magandang uh, nagpuproduce na yung inyong mga manok. Ano? Nagpuproduce na ng magandang yield ng mga itlog. Uh, Siyempre, kapag ka tayo mag-alaga, dapat ang mga panahon ay itaon natin na yung peak production niya ay mga ganitong uh, panahon. So before that ay alagaan na natin ng mga uh, bago mag-December. One month, two months before December o two months before the bare months ay nag-aalaga na tayo. Para na sa ganun, saktong-sakto, makakaraabot yan sa pagmahal ng presyo ng, November, ng October, November, December. Okay, so guys, maraming maraming salamat kung ikaw ay nakarating dito sa end ng video na to. Ay uh, paki-like and subscribe mo na lang at uh, paki-click mo na rin yung notification button. Maraming salamat. God bless and see you all sa susunod na video. Bye-bye.